Jose iti Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Hindi kalman. Ada gayam ko nga doktora nga timawag. Kaya buya gayam na masama na dito live streaming tayo, makimisa. Kabi ko na binuyak na dyan misa yung ako. Binuyak mo no nakimisa ka. Wala nakimisa aklaktan. Kunan na, kumusta mat kay social distancing nyo, nagita ko dita. Kunan mat, manangaasin niya ako Diyos. Amo mo mapigilan di tao nga umay. Lag-uri sila, abuyak-uyak ka, kunan na. Kanya ka mo may, kastoy basta December namin ka, aguyan ka. Kita mo baka COVID dahil ka. Hanggang madanagan doktora, tanong matayak ti COVID sikat, ti umanay umuna nga umay ko pasyaran. Ay, pangasin. Kung ano matayak, ito na kayo mo dati pasyaran. Ati mo natakapigsaan namang mangkipad dahil ti COVID ka. Kada tayo dito ka, hanggang nagchis-chismis. Kaya maging nagasidag tangiwan mo, uy, ang omni ko ka. Kas laki lang kis dat parsyak ka na kakayo. Saka man naman di bangir, pinasyar mo amin di nabubid amin nga taptao. Nang kaya chismis, mabaling mo na tayo di Facebook, baka mapasurutan pa yun. Kinagdigos kayo mo, nagadhang nga nagdigos nga nagsaktap tayo. Hindi kayo pagdigdigos, tatakla ka din nagdigos, tibigat. Di amang ko, di among mga grade 6 lang nagpatinggaan na ng nasirsirin pa yung kasiriban. Ada dagitay diskarte na ang unusual ko makadagitay tattao. Kasla unusual, kasla ko masabsabali di pampanunutan na. Kuna ni aling ko, nakakita ti uwak, amo yung ti uwak. Anyo amo ta sosyal tayo man. Tay nangisip na bilit. Kuna ni aling ko, dagang disurbok yan ti pagbangbang ka ganmi. Amang naimas na kamo day kauwak. Napait day ka. Mapay mo, kita ang diitip ka nung nangisip ka napait, di napait mo na tauwak. So nga na kayo nga nangingisip, ada tayo nga nangingisip, napait tayo siguro. Kas jadi, ala sa balik panunod lang ka, di ayan mi, ada, di abay ti balay, ada, dakkel nga akasya. Nga amo dagiti lalakay, tayo di awang pala kuryente, ada dagiti nagtoktok karte rondalya, dagiti bandurya kada baho, kada tutok karda dyan. Yung doon ba ka noon, aglawag di dyan, ayun ti abot di dyan kasi, dabot na to, muyot ti bot na to. Awan ti bot na to sa tatan ka. Naabak ka na kino, nakalabot na to, maamin nagsigsigarilyo, nakalabot na to, amin. Aglawag ko na da, isumay ubing kami, kabutang ni Timay, lumabas kita na. Nakakasya. Tak doon ako nada, takang nakasikawil na kapre, ang sigsigarilyo. Isus kajak ang mua. Kanum-numot ay gumatangan, diyan na pupitang, labsam day dyan. Kilabsam day dyan nga, ayaw ti akasya, kaawang-pay na ti, awang-pay mo lang kuryente. Kinaminsan ko na ang kagumatang piso ka. Ni Ferdinanan di ading ko ni Manangan sino may aktor na lumabas. Hindi makikita ka di balay niya pupitang na lumabas ka di ayan kay akasya. Uri ka awan na ingkan na mabuti na lain kang takit-kitaan ka. Ito maanak na tadi ka pre makamat na natamang umay sa lakat. Huwag ka ingkan takit-kitaan ka ng di Jerry na magabot ako kumikita nga among kasla. Tumurot mo di Jerry. Ritnam. Kemapanak ang medyo pataray, hanga dyan alyakit kita at may amang kunukit kita na. No awanan na kaya nagtuloy. Kasi kasi kumanya, dayay natural, ngamin adda nga mangkit kita kanya. Kaya sipot-siputa hanga dyan kapre, wano dyan alyat sipot-siputa, ni amang kunukit kita na. Kadi kampay na napanggin matang nga doa, apay nga sakpay lang kami man na may samag nga lakay. Pimosa yan, barbari na may salatan man. Amang mata. Huwag kasi dyan man. Kada tayo, idi agsipog niya po Santa Maria. Idi ipaltiin ti
may anghel kini ako Santa Maria agsipog kanto kas ano how can this be kunana kas ano may saa ka birhen kay di arami ti Espiritu Santo dayto may daydayaw kunan nagkantang niya ako Santa Maria toy puso nimon Jose nga nakaitulagan na nga mga asawa nga laklakay nga adayong ni Maria gapot di maamon na nga masikugan haan na kaya nga ibabain laing inutag tungod lang nga isina kunana ikasar ko tap nga may babain kindi ginagtulagan da nga di dua nga pamilya ngamin kas la ja kamo awan sama ti kas jayan di dua nga pamilya nagtulagan ije ada classmate mi nga taga-Kalinga ini kas ja dami la kas ja nagtulag di dua pamilya kini je umuna nga mga asawa mahan na isut asawaan na multa nagsiya ako dagiti duwa tadi je lalaki nagpadi nagmadre mo di jay babae di tabla. Kada jay nakaitulagan na ko na ni Jose, haang anya naganan, haang ko nga ibabain ngam inutat ko ang isina kang tumuputo. Nagparang ti anghel itagtaga inop na anya ti kunana. Hang kamadanagan aramid ti Espiritu Santo daytoy. Panaganam to iti Jesus, Emmanuel. Kayat na sa uwan ti Emmanuel, adda ti Diyos kada tayo. Isu nga kunatay katangal daw, Emmanuel. Uray pandemya, rinaon tayo laang jitadag. Dijay nanamon tayo laang dijay turod. Taam mo tayo nga kadwa tayo ti Diyos. Di sobrang abutan, kurang ti tadag, ken ni Apo Diyos. Kaya nilaglag ipon tayo. Emmanuel, God is with us. Ano ka, hantay nga trabaho, aglangmang ka, gapota, virusen. Kung nakungat ka, numavirus tayo amin ka, pipi ang mga mairaman ang numavirus, akay sa raya, aglangmang at yung nagtikwartok ka, natay amin ka, halar, kung kunagtong ka na kayo manta. Pipi ang mga makipagsakitak ka na kayo, numatay tayo amin. Sigurado numatay kay amin ka, may saak ng alayaan nyo, di kasano lang pa naglumlumang bumatay. Pipiyang tayo na siya, di matay ka, nagado kayo, hanggang masama mo dagduma. Kaya ka, isa di ko na, di kay sobra na unay nga butang mo dagduma, kurang kita dagkin ni Apo Diyos. Hannaman ang itulok ni Apo Diyos, makastilat ako, di pamayan dito nga kalaban ka na tayo. Basta agad na tayo, Ngati ko na ako na hanggapan, bumalay-balay na makichismismis. Agdigos ka ma, Diyos gusto nga digos. Ang nadammal, papigsaan mo ta resistensya tabagin. Naman-adda, adi talag tayo kini Apo Diyos na hanad ay tupulos na baybayan. Emmanuel, kung nanangarod ka, adda akto ang makikadkadwa kada tayo. Adda akto kada tayo, nabunyagan tayo. Agsakripisyo tayo mo, may agday tayo kini Apo Diyos. Kas jay latang na baybayan nang kala ko man ni amang kon. Tukma anak takapre, di na nga tapalapanan man. Baybay anak latang nga datoy ang muna nga anak na. Kanoto umaanak dahil na nga kapre nga mapangumatang piso ka, apay baybay anak latang nga tamod. Isalakan na. Kas jay matakan niya tayo. Anak na tayo, po Diyos buko na tayo. Kada pinapan nakiipaltiin na panakipablangak na nga Emmanuel di panagan tayo kanya ti kahit nga saon adda kada tayo iti Dios no dadto magamin ka maudi ngamin di jay Dios kasla ko ma bokbokudan tayo ti agsak sakripisyo bokbokudan tayo ti dumis diskarte bokbokudan tayo ti agtrab trabaho inton marigatan tayo sa tayo la kamin agkamang kanya na baliktad. Baliktad, no iyod-udi tayo ni Apo Diyos ka, baliktad nga wagas ti panagbiag di dyan. Sakbay tayo gamin nga trabaho, sakbay tayo nga dumiskarte iti biyag, sakbay tayo nga iganwat amin nga trabaho tayo, bigbigan tayo, irinaon tayo, ang adda ni Apo Diyos ka tayo. Amin nga ganwat tayo, amin nga papanan tayo, tataman mo no, kaano man, sakbay nga iganwat tayo, dagiti trabaho tayo, bigbigan tayo na nga, Apo, si kakat ti salwad mi, Apo, tulungan na kami, Apo, lawagang ti panuno, ti tunggal may sa kada kami, tapno hang narumwad na ti bagbagtit mi, kung natin madagduma. Taapayaan, mitakin nyo dat kayo madagduma, trabaho ka nga trabaho, anlay, trabaho, kas lang tayo pinakabisi-bisi, hindi naman agbaltag ta utak mo. Agpungpungtot ka nga din bay, amo na niya, di pagpungpungtotam, nangruna ka na kayo bagbaya, agkabulanan kayo.
Uri kakinkin na tao, mintong madamdaman niya. Kanutad dumanohan na guided by the Holy Spirit, nohan nga idal niya ako Diyos, gibiyag tayo, naglaka tayo nga mapukang, naglaka tayo nga maiwawa. Nohaan ni panakidalan kay Diyos aming naaramid tayo, kasla ko awan ti direksyon, awan ti turong di aramidan tayo. Anyaman na estado ti biyag tayo. Laglagipon tayo nga adda, anak na tayo, sa lukuban na tayo, amin na ganwat tayo, napinpintas ang ipatulong tayo. Apo diyak kabailan. Apo marigata na. Nang nabinindisyonan na ako, agyaman ang agpalakpak na yung matagin niya ako. Dahil iti kamurunaan na ako, isodarod nga, tinangon na tayong ti Diyos. Iso na adagtan ti Diyosen, oray na awan ti lugong, dagtagaptan niya ako Diyosen. Ngam gapo ti ayat na, insagot na kada tayo ti lugong, agraman na tayo nga tao. Gapo ti ayat na, adda tayo. Tangken mo ti ulo tayo, nagbasol mo ti tao. Sindi na tayo kini Apo Diyos, takayat tayo mo ti agbalin na nalain. Ning aron ay pa kuna tayo kinadan, pinmanaw ti tao ti basol, kaawangan narigat tayo nga makilangan kini Apo Diyos. Propeta lang ti pangibagbagaan na dagiti bilin na. Ngam idi agkurang lata isu bimmagan ti anak na isu day ti ramrambakan tayo, imay na tayo dinanon. Imay na kikaisa kada tayo, inarakot na ti kinatao tayo. Malaksid at ibaso. Isulit ramrambakan tayo. Anya at kinagasat. Hangin mo mabigbig di kinagasat mo at Diyos na mismo. Haan na na tayo tinagkamang iso na ti imay. Inarakot na ti kinatao tayo. Naiyanak. Babaan ti Berhen. Imay ni Apo Jesus. Uray no timusay ko na tayo. Uray no na tayo imuli sa dilangit. Ngam datoy ti konkreto nga Diyos, tinasambang amisa, dagiti sakramento na, ti bunyan, ti panagkumpisar. Agtultuloy nagbasbasol, agtultuloy mat na kinagasak, aggabgabor ti grasya. Iso nga agdalat ta ti Diyos kada tayo. Iso nga tong galumay ka makimisan no marignam ti kadda ni Apo Diyos ka pumigpigsa ka. Very good, well and good. Nung naimay ka nakimisa ka, tirignam ka, nasayangan ka ti oras, ay at damang tilgilidin di utak mo, di panunod mo, at damang ag-agaw, uy, say-sayangan, nagrigat ti agriin ko na, uy, say-sayangan, sayang di toothpaste mo, ang toothbrush ka, hanggang toothbrush. Ni may ka na kinisa na kasla, nasayang di may isang oras mo nga, imbes na nag-grad o, at damang abagtan niya. At damang guy-guyon na hanggang mapanita kalaban dayta, nabigsa dayta. Kinutad do, maabak tayo. Agbutang ka kidi, agkumot kang makubid ka dyan. Nga mata. Iso nga nung mapapigsa, marignam, di kadda ni Apo Diyos kada tayo. Uray pandemya, itulay tayo di agbiyak asiraragsa. Uray no ato problema, ituloy tayo apaya, adda ni Apo Diyos kada tayo. Ala ituloy tayo, discussion tayo, dahil tawon-tawon. Naramrambakan tayo. Tata, ito'y, at dati may ikaklohan niya nga taon na 2015, idi, tirambakan tayo. At ay palagip tayo nga ron para 2021, next year, taon na giti na panglaw. Si Asin ko na giti na panglaw. Apay nga maipangpangro na giti na panglaw namin, amo tayo idi, gobyerno man, simbaan man, no napanglawon gitaon kakasla, awan di gawgaway na awan na gana. Uri ko dito sibilya iniman, ini seminarista ak. Dagiti umay agis basa ko, abo. Ti agi basa ko dagiti ay kadakkel ti aritos na kada katok-katok ti sapatos na kada di kolor na datay ay masapol na dagiti ay bongga. Daytay may dasay. Karte. At tip-tip pang ta make up na kada lipstick na agaw iso na ti San Pablo. Bisay. Kaya di na nakita ti simbaan, haan dagiti laeng adda mabalin na ti makabaol na agibasa. Nalagamurin mo tagaparatong ka mo tagapatiki ka mga padpadang agkurkursin, na dahil tayo sugar-gar ti buhok na naglanglang mo iibebe, apay awang karbangan na mga agserbe ti simbaan.
Abay awang karbangan na mga umawat iti grasya ni Apo Diyos. Isong ako nada, iti daytoy nga tawag, ipangpangruna, Church of the Poor. Taapaya, nagbasit lang, medyo nabangnan na kung kuna tayo. Tada kayo nga agin babaknan, naimimo ka na bita agin babaknan, nanday yan na panglaw. Lagi taan nyo. Gisobre yun na ba nang baintay, nanday jay dato yun na panglapod, dosalog na asin, dosalog na baga. Inya nangingina. Nang nagsiksira pa na ginatan, ay, di datong ka. Ay. Alam, amanta kayo dahil. Amanta kayo lagi dyan. Awang problema dahil dyan. Ngamti ko na tayo, hindi ngamin, uray mo dati simbahan, siyempre kapot sa pulang ti simbahan, ti evangelization, nakapokus mo, dagiti nagtuma ka, dagitay, medyo, wow! Sinaan na pailaan mo. Nakapokus mo, nagtuma, uray ti simbahan, ini, kadagitay makatulong. Timog gayem, dagitay papadi, apaw, dagitay matang, kita nyo dagitay pagtugaw yun. Donated by Filomena Pasikat. Donated by niya na ganan, Maximo Paramag. Iso nga masuratan amin nga pa iti, dong donation. Kagabutan na panglawon, amo ang masuratan ti donated by di asin ta grunaw man. Gapota asin lagi donation na kagaslamat lahaan iso ti ko na ti simbaanan may ipangpangruna dagiti napanglaw danunan dagiti napanglaw apan ipariin na nga adda akong dakin na patidda ta idigarod ket ilamadan danon kadagiti ay makaited ket di maikanan ay ka medyo kaiso nga nagbaling ti panirigan ti simbahan ipangpangruna tayo. Tano adda ni Apo Diyos kada kay nga nababa na adda mo't kada kami nga napapanglaw. No adda ni Apo Diyos kada kayo ti pamilyayo nga nababa na nga adda mabalin na nga naparaburan adda mo't kada giti kakabsat tayo. Iso ti ko na ti simbaan patas-patas ken nang nangruna pagserbi ti simbaan ikan ti akem kita kaan ti pagsiatan da, no magungundawayan da, dilawon di mangungundaway no mangirururungan kadakwa na kasjay nga ron ti panggod na. Ta ipari na tayo, ang adda ni Apo Diyos kanya tayo amin, iso na ito may ikana katulong nga taon. Ida rin ang bakang tayo 2015 dahil di mo ano kasama pa nakarambag yun, ini adda aki jay, wa ini. Kakunada ka, adda pa ni jay pagsasauda nga, be with the poor, Church of the Poor. Evangelization for the poor. Kung na magka-diya maawatan, abayan, siya namin nga mismo ka na panglawak. Haanak na makikaisa ka dahil na panglawak, siya nga mismo na panglawak. Ambok tiriga na. Kada kang nag-aubog, hindi ka, kurkursing na kita na yan. Agrang-rang yan. Awang pa'y ako, kanya na ganan, agat bangbangsit ka ron. Apang ka mag-isa ka, awang pa'y mayat na tumadarkin ka, tapos garot di buot mo mga ay agdagdagaw doon mo tayo taltalong ti ayan mo. Kas naawang pa'y kakalakas di kumamot ang mga detay kaputa discrimination mo detay panangilang lagi ng nariga namin. Nagkitaan niyo uri di ayan niyo nag-activity saan? Uri kes fiesta. Sino ti agto gawi dyan? Ako dagitay tanan-tananan, tan-tan-tarara. Dagitay na babaanan. Ayan dagitay na panglaw. Isudat para party ijay-igil. Isudat ti para daldalos. Ngaminto na plastar dagitay. Adda mabalin ama. Ako nang lana dagitay. Adda mo dagitay feeling nga kaarubak mo. Tapos na. Nakapilad mo ti ijay. Dagiti ko na nangkil na napanglaw iti lubong niya Apo Diyos ay ayatag na tayo amin. Uray na agda mabalin mo ti saniwa, naging pusam kabigbigam nga napanglaw at ina espiritu nga ba nagkatalag kay igrasya ni Apo Diyos, may bilang ka maglaan nga tao na. Nung naparaburang ka kapag paspasikap, naparaburang ka kapag itang bumugin kapsat mo, nandiyan ka mo no pagkikitaan na ito, makubid kay kumahamog iti, hamog kumaan. Kasi ako iso na joy, gawin ang bakang tayo. Alat at tanghal daw, nakagasgasat kayo, nakasursurde tayo ng tao, dinanon na tayo ni Diyos, adda na kayo.
Iti pa nagamit tayo, iti pa nagbiyang tayo manantang aldaw, bigbigam na God is with us. Kadwa na tayo, Diyos, awan kabutin tayo, salsalukuban na tayo, kitkitaan, ano, kung ano ni amang ko, naturidak namin, amok at damang kitkita kanya. Naturidak awan kabutin ko, amok at damang kitkita kanya, dato'y kadwa na ti Diyos. Nakalbitan ka, dong sa nakaaro ka ay kaabay mo, Emmanuel ko na, madali ko Diyos kinta, nakalbitan nyo. Amoy asidad tangiwag mo, makaalis ka mo. Tumagdar tayo marami kararanas sa